Marap sila sa langit. Mukhang tulog ang mga tao. Baka gusto nila mag-TikTok. Wala ko na. Hindi ko kayo bibigyan ng dito. We will return back, guys. Video. Basta comment down below na kayo maya. Kung sino sa akin dalawa rin yung ito, si Jay. Ako yun. Tulungan ko si nakikita po kami lahat ng brand dito. Sa motorcycle, sige na guman po. Okay, after nito guys, babalik kami siguro baka mamaya. Mag-isipan pa natin. Wala nyo. Thank you po. Thank you. Hello po! Pag-check and live! Malinaw ba? Naintindihan naman ano? So,